Magandang araw mga kabukid. Ang topic po natin nga araw nito ito sa ating bagong video ang kung ano ang siling multo. Oh! Ang mga siling multo, ang mga klase ng sili na mga ano yan, mga nakakatakot na klase ng sili yan. Ah, uh, katulad nito. Kunwari lang kasi umaga ngayon. So, walang siling multo sa umaga. E example ko lang sa inyo to. Nakakatakot talaga yung siling multo. Mga lumalabas yan sa puno nila kapag sasapit na yung dilim. Ngayon, anong gagawin natin kapag nakita tayo ng siling multo sa dilim? kunwari eto yung siling multo. Lang. Hindi kasi pang sinigang to eh. Iba yung siling multo. nakakita tayo ng siling multo sa gabi usually ganito yan hati ang katawan yan ng siling multo yung kalahati ng katawan niya may pakpak yan dito lumilipad dyan naghahanap yan ng mabibiktima yung siling multo naghahanap yan ng mabibiktima so pag may nakita kayong ganito yung kalahati ng siling multo anong gagawin nyo? kailangan natin ng asin So, ito yung asin. Wala tayong konti ng asin. Katapos, bububura natin ng siling multo. Mararamdaman ngayon nung kalahati niya. Ah! Hindi siya makakabalik. So, mapupuksana natin ngayon yung kalahati ng siling multo. Yan ang mga klase ng sili na, na nakakatakot pero, kunwari lang yun. Ang totoo niyan, eto ang totoo niyan. Magandang maga mga kabukid. Nandito na naman tayo sa ating bagong video. Ang topic natin sa ating bagong video ngayon ay kung ano ang siling multo. Ang siling multo ay yung tinatawag nilang sa English, ghost pepper. Tapos sa India naman ang tawag nila... Hindi ko alam yung kung tama yung pronouns ko. But Jolokia. Ang pwede yung i-google yan. But Jolokia. Parang ganun. Ngayon, ang ghost pepper, siya yung dating may hawak ng hottest pepper in the world sa Guinness Book, Book of Records. Pero natalo na siya ng mga bagong variety na crossbreed. Pero yung ghost pepper, ano siya, yung hindi siya cross. Ano siya, uh, parang single strain lang siya. Yung iba, cross. Pero yung isa, yung Maruga Scorpion, yung tumalo sa kanya, ano yun, single, ano, single strain lang din siya. Na ang klase ng sili. Pero yung Reaper, yung pinaka pinakamangha ngayon, yung Carolina Reaper, parang bridge siya ng dalawang ng sili. Uh, kung ano man yun, Google nyo na lang. Ngayon, mer bakit meron akong tanim na siling multo? Yung siling multo na yun, nung nakatira pa ako sa Bisaya, sa Bisaya, sa Boronggan Eastern Samar, nagtatrabaho ko dun sa isang restaurant, isa kong kusinero. Sa likod ng restaurant namin, may nakatanim na siling multo. Tapos, tinanong ko yung yung kasama ko sa trabaho na taga doon kung paano niya nakuha yung siling multo kasi unusual sa sa atin sa Pilipinas yung siling multo yung ghost pepper kasi hindi naman native dito yan Gal, galing niya pala yan sa isang sa kaibigan niya ang sabi ang may-ari daw talaga ng mga siling multo na yon yung kusa niya nang galing yung mga buto na tinanim niya ay isang ano yung Bombay yung nagbibigay ng 5-6 ng uh, hulugang mga kumot, kulambo, payong alam nyo na yun ngayon yung Bombay na yun daladala niya yung mga buto kasi hindi daw siya naaanghangan sa mga sili natin yung mga labuyo tsaka yung mga Taiwan na sili so nagdala siya ng sarili niyang sili mahilig siya sa maanghang sobra kaya nagtanim siya ng ganyan. Tapos, na-curious yung katabing bahay niya, kung anong klaseng sili yan. sabi niya, ganto ganyan. Maanghang yan, galing sa amin sa India. Tapos, tinikman nung katabing bahay niya na kung gaano kaanghang, sobrang anghang. Nagtanim siya ngayon. Tapos, kaibigan siya ng kasama kong nagluluto, kusinero, humingi siya ng buto. Nagtanim siya sa likod ng restaurant namin. Nung malaki na, nakita ko, humingi ako. Tapos, nung nag-resign na ako doon, muwi na akong pampanga, nagdala ako ng mga buto. Kaya ayan, naitanim ko. Hindi sila ganong kaselan itanim. Mad Actually, mas madali silang itanim kesa sa ordinaryong labuyo. Hindi sila ganong kaselan. Pero, ang ano lang sa kanila, ang ang pinaka baga pinaka downside nila matagal bago sila magbulaklak at mamunga pero pag nagbunga naman tuloy tuloy tapos matagal ang buhay nila di sila masasakitin sa mga sakit ng sili tsaka prolific sila magbunga madami sila magbunga malalaking klase si ipa ipopost ko sa screen mamaya ang bunga tapos titignan natin kung anong itsura ng mismong puno wala pa akong bunga ngayon kasi namumulaklak pa lang eventually aanoin natin yung mga bunga ipicture natin sa iba natin video pero ngayon papakilala ko muna sa inyo yung mismong tanim tsaka yung paano sila namumulaklak kung ano ang itsura nila so okay tignan natin yung mga tanim ko Ayan mga kabukid, ang siling multo na batapa. pa. Ayan. Ang karakteristik nila, malalapad ang mga dahon. Ayan. Malalaki ang mga dahon nila. Tap, ang kahibahan nila sa ibang sili, ayan, masyadong malalapad yung mga dahon. Tapos hindi sila hindi sila masasakitin. Yung okay lang sila, hindi sila ganong may mga sakit. Ayan. Kaya medyo mababa siya. Malalaki kasi yung sili yan eh. Pinuprone ko na. Maliit, mga 10 inches. Pinuprone ko na yan para magsanga. Kaya katulad yan. Yan. Nagsanga siya. Dahil sa dito ko siya pinrun Ito. Itong, itong, itong part na to. Tapos nagsanga na siya. Nagsanga. Ayan. Tapos binabawasan ko rin sila ng dahon. Para yung nutrients, mas mapunta sa pamumulaklak kesa sa mga dahon. Pero wag naman kakalbuhin. Ganyan lang 'yan. 'Yan. Scars lang yung dahon. Tapos ito naman yung namumulaklak na. Ayan, mga kabukid. May mga bulaklak na. Ayan. Eventually. yan Ayan, may mga bulaklak na. Ayan. ya eh malalapad ang mga dahon. Ayan. Pinroon ko na rin yan. yan. dito ko siya pinroon. nagsanga na siya. Yan. Para hindi sila ganong mat... Pag kasi matangkad yung mga sili, madaling matumba sila. Dahil yung mga sanga na sa taas, tapos hindi kaya nung katawan, tutumba. Tapos, ang halos pagkakaiba lang ng mga sili, halos yung karakteristik nila pare pero lang green yung mga sanga sa taas tapos yung pinaka brown lang na part o oh, greenish man naman siya greenish brown yung pinaka ilalim lang na puno mga 2 inches lang siguro to tapos green na yung sanga yan eventually pag tanda magiging brown din yan tapos yung mga dahon malalapad yan tapos ang pagkakaiba sa ibang sili. Ito ang siling labuyo naman. 'Yan. 'Yan ang siling labuyo. Medyo cute lang yung mga dahon. Pantay-pantay na cute yung mga dahon ng siling labuyo. 'Yan. Ganoon din, Pinupron ko din sila para 'yan para marami silang magsanga. 'Yan. Siling labuyo mga cute na mala, medyo pabilog na cute ang mga siling labuyo yung mga dahon nila. Yung mga ghost pepper naman. Mga ghost pepper naman eto Yan. Yan ang mga dahon. Talagang wow, talagang titingnan nyo mga kabukid. Halos malaki malaki yung palad ko ha? kasi malaki malak, malaki malaki tao ko mataba ako eh. Yan. Yan ang palad ko sa dahon. Ito pa oh. Yan. Alos pareho lang ang lapad na. Ito mga dahon nila to, lalaki din yan. Yan, mga maliliit pa na dahon yan pero eventually lalapad din yung mga dahon katulad nito. Yan, laki. Laki niya mga kabukid. Oh. ayan Tapos, tapos mga kabukid, eto naman yung sili na pang, pang sinigang. Ayan. Sinsa na medyo madamo sa gilid. Ayan naman yung pang sinigang. Yung dahon na, naman niya, medyo, medyo pahaba. Pahaba na parang salabuyo pero mas mahaba siya at mahaba yung patulis niya. You know? Hindi naman si ganong kalakian. Kanyan lang sila. Ayan. Yan, ganyan mga dahon ng pangsinigang na sili. Yan. Marami tayo niyan, ayan. aso ah, madamo lang. Yan ang lugar. Hindi ko pa nadadamo dahil sa minsan tinatamad <laughs> din di naman. Marami pa tayong ibang ginagawa kasi pero dadamo hindi niyan. Ayun, mga kabukid. Yan, mga dahon nila. Yan. Naprun ko na rin nya mga kabukid. Yan, kita nyo dito, pinutol ko na yan ng na siya tas magsasanga din yan sa baba. Ayan. Ayan. Yan ang pangsinigang na ano, na sili. Ayan. Ito naman kabukid, yung sili na Taiwan. Ang tinatawag. Yan yung dahon niya, parang pahaba din. Ayan. Pahaba din ang dahon niya. Tapos, ang karakteristik niya, medyo dark dark ang kanyang mga mga tawag dito, mga dahon. Tapos, masyado siyang masanga. Yan you no? Know, masanga siya talaga. As in, masanga. Yan ang karakteristik niya. Yan. Taiwan yan yung, yung mga sili na usual yung nakikita sa palengke yung sa mga karinderya yung mga sili na mahabang ganito De, ganito ang example nya ito mga kabukid ang example ng siling Taiwan. Yan. Oops. Laglag. <laughs> Yan. Yan, mahaba. Mahaba na. Manghang din, parang kasing anghang ng labuyo. Yan. Wala pa tayong bunga ng labuyo, so nag-aantay pa tayo. Ang bunga niya, ganitong itsura. Ayan mga kabukid, pag humihinog na, green muna yung pa ibang parte niya bago siya maging red na katulad niyan. Ayan. So ayan mga kabukid, nakita nyo yung itsura ng siling multo. Mga tanim ko yan, mga siling multo na yun. Last season, kasi nagpapalit ako ng mga puno ng sili kapag uh, matatanda na. Lahat tinanggal ko na hindi pa ako nagbablog nung araw kaya hindi tayo nakapag-vlog noon sa mga seal natin. Ngayon pa lang tayo nagbablog at ngayon din ako nagtanim so hindi pa maipapakita. Pero ipapakita ko sa inyo kapag may bunga na. Sa ngayon yung mga old pictures lang muna. So yung siling multo na yun, purely parang ornamental lang ang dating niya sa ngayon sa atin kasi hindi pa siya ganong kakilala. Pero kung magluluto ka, pwede pwede siyang gamitin. Pero, ano lang, hinay lang kasi napakaanghang talaga. Tapos, pang sausawan, hinay lang din, maanghang sobra. Pero kung kaya nyo at mahilig kayo sa maanghang, nire-recommend ako yun. So, mga kabukid, sana may naibahagi ang konting informasyon tungkol sa siling multo. Kung nag-wonder man kayo kung ano yung sinasabi kong sili na multo, yun yun yung galing sa India na but julokia ta sa English ghost pepper tapos uh, yung ghost pepper ngayon nasa plant versus zombie yun, yung makikita nyo pag maglaro kayo ng plants vs zombie yung ghost pepper na yun so sikat din siya sa, sa ibang bansa sa atin hindi pa siya kilala tinatawag nga siyang siling jablo pero hindi yun ang right term eh. dapat siling multo So mga kabukid, maraming maraming salamat sa pagpanood nyo sa bagong video natin. Hanggang sa susunod nating video, salamat sa mga nanood, nag-like at uh, nag-subscribe sa ating mga video. Uh, natutuwa kami, lalo lalo na yung isa naming video na tungkol sa sili. 3,000 plus pa lang pero masaya na. Okay na yun. Mas maganda. Mas marami pa. Maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod pong video.